Rambo, nagligpit ka ba ng gamit mo kanina? Umisingin na action yung pera ni Ate Rita eh. Kinuha niyo yung pera ko? Ikaw na nga itong tinulungan namin, ikaw pumiga na mag-isip ng masama. Wala naman akong proof ba? Kasamang paminta, lalo na wala ka namang ebidensya. Sorry sa mga nagawa ko. Damage has been done. Unless... Ikaw nagluto niyan? Kakagising ko lang, Anel. Peace offering ko yan sa inyo. Saktan po talaga ako sa mga nasabi niyo. Hindi kami magnanakaw. Mas matitiis ko pa na mamatay kami sa gutom kaysa kumain kami ng galing sa masama. All my life, I never care what comes out of my careless mouth, but that was my old life. Iba na ang buhay ko ngayon. Hindi ko may papangako na magiging perfect ako. Susubukan ko maging makikita. Kulang na lang, krus ni Magellan. Eh, gusto ko lang ma-feel at home kaagad ang anak ko! If you want Edison to stay here longer, hinaan mo na onti yung boses mo. Ang ganito? Ganyan. Hindi na nakakairita. Para bang sinasabi mo na nakakairita ang boses ko? Wala na sila, Pipay. Bago na kasi ang management, I'm Rita the manager. Hoy! Bakit nandito kayo? Mama, yung magaling mong manager, tinanggal ako. Nag-resign na ako. Eh, sinong beautician ko doon sa parlor ko? Ano nangyari sa buho ko? Huwag niyo pong sisihin si Chang. Kung nagmagaling gumupit kay Ma'am. Ayoko po kasi kayo mapagalitan eh. Diba nga po, sa isang samaan, walang naglagan. May kailangan ka ba? Rita, may sasabihin ka ba? Wala na ako doon. Nag-change na ako ng career. Anong nangyari? Wala po. Tawakan mo nga, ha? Ay, ayan o! Si Chang po, si Chang! Ano? Kuya, okay rin na po. Mas kailangan siyang yung trabaho niya. Huwag na po, Kuya, please. Hindi, Apple, mali pa rin yung ginawa niya. Kailangan malaman ng amo mo yung totoo, okay? Kuya, huwag na po. Hindi. Uy, Apple, may good news. Hindi, Rita, mag-usap tayo. Nabalitaan ko kasi yung nangyari. Hindi, wala ka ba talagang konsensya? Hinayaan mo lang yung pamangkin mo na mawala ng trabaho? Hindi, kasi ganito nga yung nangyari. Hindi, ikaw yung matanda. Ikaw dapat yung nakakaalam kung ano yung tama at ano yung mali. At sa nakikita ko, yung mga bata pa magtuturo na mabuting asal sa'yo. Kasi nga, ganito Hindi. Ako pinagtatakpan ka ng mga bata. Ako hindi. Mama Lu! Uy. Mama... Oh, Apple! Nasabihan ka na ba ng tiyang mo? Balik ka na sa parlor! Oh? Oo, nakiusap sa akin si Rita na kunin ka ulit. Teka lang. Inamin niya po ba yung totoo? Hindi lang yun. Mama, wag na po sana kayong magalit kay Apple. Ako po ang gumupit kay Sydney. Inamin lang ni Apple dahil ayaw niyang matanggal ako dito. I take full responsibility sa nangyari. Sorry nga din pala kung napagalitan ko kayo kanina. I should have known better na kayo ang mga totoong beauticians at hindi ako dapat nagmarunong. Okay, Rita, I will accept your sorry. I know nagsisimula ka pa lang naman. So, I guess we're friends and I forgive you. Daman ng mom. Yun na nga lang, wala sa amin ang final say. Alam mo, natutuwa ako at naging honest ka. Bukas, pabalikin mo na yung pamangkin mo sa parlor. Salamat po, Mama. Okay. Wait, hindi pa ako tapos sa'yo. Magaling kang manager. Kaya hindi kita tatanggalin. Thank you. Sa isang kondisyon. Anong kondisyon po? Hinihiram ng kura paroko ang mga lumang puon ni Nanay. Eh, nakakahiya naman. Kung ibibigay ko ng ganyan, pwede mo ba akong tulungan linisin? Lahat to? Lahat yan. Hindi niyo na ako tatanggalin sa trabaho at ibabalik niyo sa parlor si Apple? Okay. Let's do this. Let's go. Alangan namang pabayaan lang kita. Meron ng isang matalinong nagsabi sa akin, sa isang samahan, walang laglagan. Ikaw, ha? Buti naman tumitino-tino ka na. May gusto ka ba sabihin sa akin? Sorry na. Ayoko lang kasi naagrabyado yung mga bata, eh. Che! Halika na, Apple. Uwi na tayo. Teka, saan ba kami dinadala, Ruben? Ma'am, eh, traffic ko sa main road papuntang airport, kaya dito tayo dinala ni Waze. Ilak mo nga itong mga pinto, Ruben, at maraming magnanakaw dito. Magnanakaw? Galit siya ka pang magnanakaw. Hoy, hindi ko ninakaw ang mga properties nung Rita na yon. Siya mismo ang nagpamana sa akin ng mga yon. Paano pagbawiin niya sa atin? Subukan lang niya. Tsaka isa pa, matagal nang hindi nagpapakita sa atin yung Rita na yun. Rita! Si Rita yun eh. Ayun oh. Hindi ko makita. Ayun. Boss, banti na boss! Nakakasagawal kayo, boss, oh! Mababa ako. Hoy! Ako, ma'am. Pinapabanti na ho tayo. Banti na boss, nakakasagawal kayo. Alam mo, Mommy, baka namamalikmata ka lang. And besides, Ate Rita won't survive a day here in this place. Tinitingnan mo na naman yung picture ng magulang mo. Namimiss mo na yung nanay mo. Eh, yung tatay mo. Oo, hinahanap ka nun. Alam mo, girlie, naniniwala ako na ang pamilya parang yoyo. Yoyo? Yoyo. Pagkalayo man... Pero ba, balik pa rin sa pinagmulan nila? Hmm? Yoyo. Ganun. Ayan o. Tapos babalik. Yuhuu! Ate Rita, ba't ganyan ang mukha mo? Ay, naku. Mahabang ang kwento. Pagod. Babasahan kita pagkatapos ko maghilamos, ha? Saan ba naghihilamos dito? Ay, binata ka na, bro! Ilan na girlfriend mo? Wala. Good boy, guys. Ay, sus! Ako'y mabulong para nimo tagad-chicks diri. Ano ba type mo? Uy, ikaw, Piper, talaga wala akong magawang matino. Kakarating lang ng baby brother mo ako. Ano-anong gusto mong gawin? Para magka-girlfriend, Mami. Hindi naman. Mami, bakit niyo pa ako sinundo? Oh, I'm your mother. You're my son. O, bakit naman hindi? Di ba? May sakit kayo? Eh, oo nga. Ouch, ano Mami. Sige. Uli na ta. Para mag-rest na kayo. Aray, ha? Uli na ta. Uli. Sige, uli mo. Uli ta. Na. Let's go. Help me, Mami. Okay. Don't got you. Me ever. Okay. Mami. Kuya? Welcome! Sayo dito! Welcome! So tired, but happy. So, how do you find your new house? Hindi ba kay Ate Rita to? Oo nga. Pero pinamana na sa atin ni Rita ang lahat ng kanyang ari-arian, pati na ang bahay nito. Eh, Asa Desha? She's nowhere to be found. At siguro matagal-tagal pa bago natin siya mahanap. Eh, kailan siya babalik? May pasalubong ako sa kanya. Pa-thank you ko na lang sa pag-buy na institution ko. Eh, huwag mo nang intindihin muna yon, anak. Ang importante, magkakasama tayong lahat dito. Right? Embrace me, son. Sumunod ka na lang sa amin, Piper. Konti na lang magsasama na tayo ng tatay mo. Magpapakabait ka, ha? Wow. Ba't ka nagising? Masama yung panaginip mo? Panaginip lang yun. Hindi yun totoo. Tulog ka na ulit. Girlie, para mang suklay, ha? Girlie? Girlie, ba't nandito to? Kay Ate Rita to, di ba? Kinuha mo ba to? Bakit nasa iyo to? Ba't mo naman ito ginawa, Girlie? Girlie, ano pa man yung dahilan mo, mali pa rin yung ginawa mo, ha? Dapat sabihin mo pa rin kay Ate Rita yung totoo. Huwag mo nang ulitin to, ha? Oo naman kasi. Mali ito, Girlie. Huwag mo na lang ulitin to, ha? Promise? Ruben! Ma'am! Dali mo nga papasok dito, ano? Handa mo yung kotse at lalakad tayo. Yes, ma'am. Mami? Mami? Oh, hi, Edison. Saan po yung pupunta? May pasok ako sa opisina. Mami, relax ka lang. May sakit ka. Ay, naku. Ang dapat sa'yo, dito ka lang sa bahay. Okay? Alam mo, mabuti pa siguro sumama ka sa akin para matour mo yung opisina at makita mo pa yung future office mo, anak. Umuwi ako dito para alagaan ka. Yun lang. That's so sweet of you, anak. Kaya lang, ngayon lalabas ang billboard ko. Mami, tikman niyo na to habang mainit pa. Masarap ba? Sarap. Kasi, kuha muna ako ng plato. Sige na nga. Mag-absent na nga ako para makasama kita. Ay, nako. Anyway, I missed you so much, my son. That's good, Ma. Yan. Ito, Ma'am. Apple! Oh, ate, kala ko pupunta kayo sa misa ngayon ni Girlie. Nandito ba si Ate Rita? Ay, wala. Nagpasama si Mama Lou sa supplier. Bakit mo nga pala siya hinahanap? Ito kasing si Girlie eh. May kailangan ikumpisal. Tapos sige, umuwi ka na muna. Ako na lang dito maghintay kay Ate Rita. Okay? Yan. Bonus mo yan. Ang galing-galing mo talagang tumawad sa supplier. Siguro parati kang employee of the month sa dati mong trabaho. Kung alam niyo lang. Ano yun? Wala po. Salamat, Mama Lou. Diretso to agad sa ipon ko. 49,500 na lang pambayad kay Ate Rita. Ay, may endorser na pala ang Señorita Scents. Alam mo ba, bumili ako ng perfume dyan noong araw. Ang bango-bango, pero may kamahalan nga lang. Ang kapal na mukha niyang ilagay ang pagmumukha niya dyan. Akala mo kung sino maganda. Uy, affected ka. Sinisira niya ang reputasyon ng kumpanya. Hindi mangyayari to kung nandun ako. Ano gagawin mo dyan? Scratch paper. Scratch paper. Bakit sa'yo? Anong ginagawa nito dito? Sa box mo? Hmm? Ikaw ang kumuha nito? Pagkatapos ng lecture ni Kayla na hindi kayo magnanakaw, makikita ko to sa box mo. Alam mo ba kung gaano ka-importante to sa akin? Pangbayad ko to ng lawyer ko. Para makuha ko na yung kumpanya at hindi na tuluyan pang masira ng tita ko. Tigilan mo yan. Hindi kita naiintindihan. I'm so stupid. I'm so stupid into thinking na pagkakatiwalaan ko kayo. Akala ko ba mabait ka? Akala ko ba kaibigan mo ko? Ha? Magnanakaw ka! Hoy! Bakit ikaw gumagawa niyan? Bubbles, Blossom, bakit? Ate, okay lang. Wala namang ibang gagawin. Okay lang. Bakit kasi hindi ka na lang sumama kay Mommy sa office para malibang ka? Ate, kahit anong pilit mo, wala akong hilig sa business. Okay? matututunan din yan? I don't know. Di ako singgaling ni Mami. At mas lalong wala ako sa kalingkingan ni Ate Rita. Bagay. Iba talaga magpatakbo ng kumpanya si Ate Rita. If she wants something, she works for it, no? Alam mo, naalala ko nung bata pa ako. Takot ako sa kanya. Masungit kasi. Di marunong mag-smile. Pero nung minsan may maaway sa akin sa playground. Pinagtanggol ka niya? Hindi, ate. Hindi nga niya ako pinansin eh. Napilitaan ko lang na kick out sa school yung umaway sa akin. Simula nun, hindi na ako takot sa kanya. Deep inside, mabait yun. Sumali ka sa amin dito. Alam mo kasi naniniwala ako na ang malusog na barangay ay masaganang barangay. Okay lang ba? Kasi medyo marami din akong gustong ilabas ngayon. Abay, okay yan. Teka, girls! Mga kabarangay, papakilala ko lang sa inyo ang ating bagong kapitbahay. Si Rita, yung tiyahin ni Girlie. Hi, Rita. Hi, Rita. Buti naman at bumalik ka na. Alam mo, matagal na ako naaawa sa mga pamangkin mo. Abay, hindi naman pocket wise yung mga yun eh. Hindi na nangangailangan ng pagkalinga ng mga nakakatanda sa kanila. Tama na nga yan. Ma'am, start na tayo. Let's go, guys! Let's go! Start! Let's start! Naku, masayot! Go! Oh! Naku! Diyos ka! Sarap din! Alam mo, doon nga sa lima, doon ako naaawa kay girlies. Wala na magulang. Hindi ko makapagsalita. Ang alam ko nagsasalita noon dati si Bagets eh. Na-trauma ata nung namatay ang nanay niya. Natagpuan na lang ng pakalat-kalat na apple dun sa palengke. Ha? Eh, di ba? Ang balita ko eh, takas daw yun sa DSWD. Ang alam ko, palabas-labas yun sa center. Ayaw ata dun. Maasa ata na lalabas ng tatay niya. Ay, nako, asa pa siya. Kawawang bata. Eh, malamang noon, iniwan na talaga siya ng tuluyan ng tatay niya. Oo nga, kawawa naman, ano? Dali, Kente! Keep quiet! Chismis na chismis eh, kaya hindi pumapayat eh. Diba? Sabi ko, magsuot ng leotard, hindi na leopard. Sana kaya sila? Ate, baka nag-bonding lang yung dalawa. Oh, yun na pala si Ate Rita. Si Girlie po. Bakit? Wala ba siya dito sa bahay? Wala po siya dito. Akala nga po namin magkasama po kayo eh. Umalis ako pagkatapos ko siyang pakalitan kanina. Ano po? Pinagalitan niya si Girlie? Huh? Mainit kasi yung ulo ko kanina dahil kay tita. Tapos nalaman ko na siya pala yung kumuha ng pera ko. Eh, hindi niya naman po talaga kinuha po yung pakagastusin eh. Eh, ano palang gagawin niya dun sa pera? Kinuha niya po yun kasi ayaw niya po. Umalis po kayo. Napamahal na daw po kasi siya sa iyo eh. Parang nanay na daw po yung turing niya sa inyo. Sabi pa nga po niya, mukha-mukha daw po kayo ng nanay niya eh. Ito po yung litrato niyo. Okay lang ba dito ako? Hindi niya naman daw po ito bahay. Kami pa rin daw po yung magsusunod. Girlie! Girlie! Nagtatampo ka pa rin ba kay Chang? Alam mo, Girlie, masama yung nagtatanim ng sama ng loob. Yung galit para kay ang anay, ikaw lang naapektuhan. Saka dahan-dahan na yan na sinisira yung pagkatao mo. Wala ka, mamimiss mo to. Di ba walang ganto-ganto sa Qatar? Naalala ko kasi may iwan ko dito pag wala na ako. Sotang kay Kapitana, ako yung mga bata. Parang pamangkin ko na yung mga bata pag nagkatuloy lang kami ni Rita, my love. Paano kung may ginagawang kapalpakan na naman si Rita sa kanila? Sa mga bata ka ba talaga concern o sa akin? Hindi ko alam kung ano pang gusto ni Girlie. Sana sinasabi niya sa akin. kung ano yung ginawa mo dati kay Apple, gawin mo lang din ngayon. And everything will be okay. Kung may gusto kang ibigay sa bata, kahit simple lang, basta pinaghirapan at galing sa puso mo, sapat na yun.